ikaw nga. May tuturo ako sa'yo. Sekreto lang natin ha. Bakit baka pumupulong? What's up guys? Narito po ulit si Agustin-Silvestre, ang inyong kusinerang hininyera. Ngayong araw na ito, gagawa tayo ng bread cone samosa with chicken filling. Filinggera. Siyempre, uunahin muna natin yung filling. Feeling maganda, feeling sikat, feeling pogi, feeling mo lang yun. Oy! Charot. Gisa-gisa lang ito, Beshi, kaya isik ka lang. Huwag masyado madami mantika ha. Kasi, usa naman magmamantika yung chicken later. Gigisahin natin siya sa sarili niyang mantika. Rollin' to the river. Ow! Kung wala kang rolling pin, Beshi, pwede kahit ano. Ipilit mo kahit ayaw niya sa'yo. Parang di ko kayang bumitaw. Ayan, ikorte nating cone dahil bread cone nga, diba? Pasain mo, Besh, para sumara. Pag wala kang tubig, pwede naman laway. Charot. Let's dunk it! Dun-dun-dun, dun-dun-dun, dun-dun.
It's time to fry this baby, yo! Wow, Beshi! Ang sarap! Lalo na yung may cheese sa dulo. Parang boom! Sarap! Rice! Ganon! Sana all nagsusurprise, diba? O, paano? Kita-kits ulit sa susunod. Don't forget to give it a big thumbs and share this video. Love you guys! Happy New Year! O, paano? Putu ka na! Putu ka na! Putu ka na! Iputuk na yan! Iputuk na yan! Boo!